Ashidal here and welcome back to Moon TV channel. So, for those who haven't subscribed yet, please hit subscribe and click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos natin. And also, pwede nyo rin akong i-subscribe sa aking personal YouTube channel. Just search for Ashidal! Bibigyan ko kayo ng mga tips para maging isang successful and effective host. First tip na ibibigay ko sa inyo ay ang consistency. Kahit sa anong gawin nating mga bagay, kung saan-saang platform, lagi niyong tatandaan na the consistency is the key to success. Kung bago ka lang dito sa Bigo Live, hindi basta-basta mag-gain ng supporters unless sikat ka like celebrities or di naman kaya ay mga influencers. So kagaya nga ng sabi ko kanina, consistency is the key to success. So tuwing mag-stream tayo, ipagpatuloy lang natin ang pagiging consistent natin sa ating pag-stream at paglalagay ng effort para naman mas mag-gain tayo ng supporters. Next naman na tip na ibibigay ko sa inyo ay ang visibility. So dito sa Bigo Live, bilang isang host, hindi lang basta live streaming ang ginagawa dito para makagain ng supporters. Required din na mag-upload tayo ng ating mga photos or videos. Ugaliin nating mag-update sa ating mga followers or supporters sa pamamagitan ng pag-upload natin ng photos. Katulad na lang ng photos natin kung saan kumain tayo sa paborito nating restaurant, o di kaya nagpe-flex tayo ng magandang damit, o di naman kaya ay nasa paborito natin tayong lugar. Sa videos naman, pwede tayo mag-upload ng mga videos katulad ng pagsasayaw, pagkanta, or even pagluluto para bukod sa pag-stream natin, na-update din natin ang ating mga supporters sa iba pa nating hobbies. Sa pagkuha ng mga photos natin na i-upload sa Bigo Live, make sure na attractive kayo, maganda ang angle, at higit sa lahat ay maganda ang lighting. So kung confident ka na as a Bigo host, pag nag-upload tayo ng mga pictures, importante sa atin ang paglalagay ng makeup. Hindi naman kailangang bonggahan ang pagme-makeup. Okay lang simple, basta hindi tayo plain. Ganun din kapag nagla-live streaming na tayo, para naman mas ma-attract ang ating supporters na pumasok sa ating live habang nakikipagtsikahan tayo ay maayos din ang ating appearance. Maliban sa pagiging consistent sa pagla-live, sa pag-upload ng photos and videos, sa pagbe-makeup, mahalaga din na nag-up tayo or nag-join tayo sa mga live or di naman kaya multi-live ng mga ka-member natin sa family or di naman kaya ay agency para din makita tayo ng iba pang viewers dito sa Bigo Live. Next tip naman na i-share ko sa inyo habang nagla-livestream kayo at para makahikayat ng maraming viewers and supporters, kailangan nyo din magkaroon ng mga equipment para ma-enhance ang ating pagla-live. Katulad na lang ng ring light or di naman kaya ay maayos na background. Kapag meron tayong maayos na background, mae-engganyo na pumasok ang ating mga supporters at hindi sila madi-distract. Halimbawang meron tayong magulong background. So, ayun guys, bago kayo mag-livestream, lagi nyo lang tandaan ang mga tips na binigay ko. Dapat din ay meron kayong right mindset para mag-continue ang ating pagla-live dahil kung masaya tayo sa ginagawa natin, tuloy lang yung pagpasok ng supporters natin at viewers sa ating live. Maging friendly lang palagi. Lagi nyo ring tatandaan guys na pwede din tayong i-support ng ating ka-family or ka-agency pero hindi nila yon responsibilidad. Kaya dapat lagi nyo tatandaan na mag-effort din kayo para mag-gain ng supporters. So, that's it for today guys. I hope may natutunan kayo sa pinag-usapan natin about
kung paano kayo magiging successful and effective na Bigo host. Magkita-kits ulit tayo next video. Please do like, share, and subscribe to this channel. And see ya!